buhat tawag wrap guys, no? Yung pambalot ng mga wrap guys. Ayan, naka-headshot guys. Mani akong mentor ng wrap guys. Ayan. Then guys, makikita nyo guys, paliliparin ko to sa atin. Itikit ko to sa atin, tapos bukas na kukunin. Now, it's a joke guys. By the way, so ganito guys, gagawin mo na siya. Tapos, gawa ka ng rolling wood, plywood. Supposed to be rolling pin. So, ganyan muna guys. Tapos paikot. Para pilok siya guys. Dumidikit. Pag dumidikit siya guys, lagyan mo ng flour. Para na siya dumidikit. Ayan, so from center to the end point. So, ganun guys. Hanggang ma-flat siya guys. Na mapantay ang iyahang kuhan guys, no? Iyahang pinipiso, no? So, ang resulta ni guys, pancake. Tap niya siya guys. So, rin ako ni na kamauhan sa Brunei guys. So, panang yung murag dako niya guys. Murag dako na. So, ito na siya nagsagas na. Ano yun siya? So, anak lang. Yay! So, guys, ito na i-flatten guys. Na mapantay ang yan ginipson guys. Ganyan na ito guys, no? Ano lang siyang liksan-liksan mo guys. So, napilit man butangan na ito piyaw. Grabe napilit. Na ano siya? Ganun guys. Ikaw sa isa ship? Sige. Ship gawa sa isa guys. Ibuksin yung master dito guys. Master ng ganito. Master butin. So, pagano na siya guys. So, labay-labay lang naman. Para mo manipis, no? Or else na ito ka pang guys. Ganun na pinatong mo siya guys, no? Pinatong. Tapos na po yung ibang klase guys, hindi palupad mo siya guys. Palupad. So guys, natulog mo siya guys, mamunipis siya guys. Mapantay iyakang kinikso, no? So, ano ba na guys, yan ipalupad guys, palyala guys. Palupad nila guys. Palupad nila. Yan guys, isip muna guys, marunong din yan guys. Yan guys, lupad na siya guys. Tapos mau pilit na just after guys. Patay na isang asawa siya, maramon eh. Apil eh. So, muna ito ang kulmahan sa itong kuhan guys, no? Ito ang wrapper sa ito ang mga salad, no? Tapos yung butang diri guys. Dikit na ito diri, no? So, pantay na yan ginipson. So, idikit diri guys. Tapos, ito hindi siyang i-open off around before 1 minute. So, maluto na siya. So, mga 30 to 45 seconds, minutes, no? So, ano? 30 to 45 seconds. So, maybe a minute. So, ito na yung latar ba? So, mara to guys. Bye-bye!